Hello, welcome back to my channel. It's Jenny B. Borga. And today, guys, it's another day. Paki-click yung bell button at saka yung subscribe. Yung nasa baba, guys, yung subscribe button. At saka yung bell notification. Paki-click na rin para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng new video. And welcome back to my channel. So, kung sino pa yung bago dito, please subscribe, guys. Please, guys, before tayo mag-proceed dun sa pagre-review ko na isang product, ay klaruhin ko muna na ako ay isang combination skin. Ang type of skin ko ay combination. At ko ay dry at saka oily skin. So, without further ado, let's do! Hello guys, ito nga pala yung ni-review natin, yung Fairy Skin Derma Facial Set. Okay, so ito guys, nakuha ko siyang libre. Okay, free siya guys. Guys, honest to goodness yung pagre-review natin dito guys. Kahit free, yes, tama yung naririnig nyo guys. Nakuha ko tong free, okay. Galing ito sa pamangkin ng husband ko, which is pamangkin ko na si Aluna Jean, okay. So, yung palayo niya is Wishy. So, ilalagay ko sa description box yung Facebook page na kung saan kayo makabili nito. 350 pesos nga pala to siya guys. Pa-shoutout kay ate Aluna Jane. Hello, thank you ate. Thank you for this one. Kasi guys, nagustuhan ko siya. Ipa-flash ko yung video day 1 to day 7 kung ba't ko siya nagustuhan. Hello guys, so ngayon itatry natin itong Fairy Skin Derma Facial Set. So, first day ko ngayon na gagamit ito. Okay, so kunin natin yung sabon kasi sabi dito is, you know, Derma Soap. So, kunin natin to. Ayan. Ito yung skin ko guys. Total, i-flash ko naman yung video na nagkakuha ko ng first day. Okay. Ito siya guys. Ayan. Oil to open. So, gagamitin natin lahat for 1 month. So, ito ngayon guys is first day ng first week ko. Okay? First day ng first week ko. Good for 7 days kasi may nakalagay kasi sa box na yan, just 7 days. So, tingnan natin kung ano ang resulta ng 7 days. Sa babanlawan ko lang yung face ko. Kasali natin yung liig ko. Yung liig ko. Yan. Tapos, kukuha tayo nito. Bubulain ko lang siya guys. Gaya ng foam. Bubulain na natin siya. Kasi 10 to 20 seconds lang ilagay sa face. Bubble lang yung nirarag ko guys ha. Yung bubble lang. Yung bubbles niya. Ginawa ko siyang foam. Tapos ibabad siya ng 20 seconds. In fairness siya guys, ang bango. Mabango siya. Ang bango niya guys. Yan, babad natin siya ng 20 seconds. Balik mamaya mabalaw. Tapos na ang 20 seconds, balawan na natin siya guys. Ayan siya guys. By the way, ang laki ng bar niya. Yung soap niya. Derma soap. So yan. Bango siya. Tapos nag-wash tayo ha. Lukewarm water nga pala guys yung ginamit ko. Hindi yung sa tripo. Ayan na siya. Ayan. Clean siya guys. Okay. So, i-pot lang natin siya sa ano. Ayan na siya guys. Yan. Yun na yung after ng sabon. So, next yung steps is yung second step is yung toner. Okay. So, ito yung toner. Ayan. Ayan. Magto-toner tayo ngayon. First day ko ngayon guys. Sa first week ng ating journey. Okay. So, open na siya. Hindi ko na siya ipunan. So, ito, magkukutan tayo tsaka toner. Yung toner nila guys, tingnan nyo, oh, napaka-safe. Napaka-safe, may ganito. So, pwede siya i-close, tsaka may ganito para plastic. So, pahid na natin siya. Ayan. Ayan siya guys. Close. Ayan. So, yung nakuha natin guys sa toner. Ang susunod guys is yung brightening cream. Yan, yung brightening cream ito. So i-open na natin siya. Alaglag! Ito siya guys. Ayan siya. So gagamitin natin. Ito na yan guys. Yan. Putik siya. Yan. Kung ano yung nilagay ko sa mukha ko, ni-spread ko na lang sa liig.
Yan. Kasi yung instruction nyo guys is small amount lang ilagay. Yan. So, dito na siya. Ayan. May fourth step, diba? Mamaya pa siya pag bilad ka sa araw. Yan. Itong fourth step. Yung sunblock naman nila ito. So, mamaya na natin siya gagamitin or bukas na natin siya gagamitin. Okay? Kung exposed na ako sa sun. So, see you and bye-bye! Samahan niyo ako ng first week ko. Guys, ito yung sunblock na ilagay natin guys. Yung 4 step ng Fairy Skin. Ayan o. 4 step yun. Ayan siya. So, mag-sunblock tayo before tayo ma-expose sa sun ng 30 minutes. So, i-apply muna natin ito. Okay? Puno niya guys. Ang puno niya, ayan. Marami siyang laman. So, lalagay natin sa face. A little amount lang. Ayan siya guys. Naka-apply na ako ng sunblock. Ayan. Pwede na tayong magpilad sa araw pero hindi magtutok sa araw. Okay. Ayan. 30 minutes saka ka ma-expose ka sa sun. Okay, nung sa araw. Okay, so yan. Hihintay muna tayo ng 30 minutes. Okay, see you. Bye-bye. See you on tomorrow, in 2 days. See you sa ikalawang araw. Hi guys, it's day 2 today. And gagamitin natin ito. Yan, Fairy Skin. Day 2. So, let's wash our face. Guys, pang 2 days. Day 2 ng toner ng Fairy Skin. Day 2, day 2. Day 2 ng Fairy Skin Brightening Cream. Ayan guys. So guys, is pang 2 araw ngayon na sunblock ng Fairy Skin. Ayan guys.
today guys, it's final day and so 1 week natin na-update and 7 days today. So, let's continue. Wash your face first. Look warm na pala yung ginagamit ko guys. Look warm. Okay? After siyang ganda ko, it's napaka-fresh. Face na lang natin sa inyo. Top lang natin. Itatap lang. 7 days today and magpa-final ako mamaya. After nag-clean. Okay, see you! Hi guys, it's 7 days ng Fairy Skin Brightening Cream. Ayan guys. Kasi sa day 3 pa lang guys, may nakita na akong pag-feeling off ng face ko. Hindi yung skin na skin. Kasi yung dead skin yung mismo yung natatanggal. Ayan, dyan. Dito sa bibig ko, banda. Tapos dito na side. Ayan. Meron pa nga dito guys, pero hindi siya makikita pag hindi ko siya i-close up. Ayan, pati yung liig, sinali ko. Ito guys, yung pang 3 namamanto siya. Ayan guys, no? Na parang nag-change skin siya. Kita nyo ba yan? Hindi ko yan ginagalaw guys. Dito banda sa aking bibig. Ayan. Yan o. Dito din. Hindi pa siya makikita kasi ano siya. Ayan. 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 Dito din banda sa ilong. Maliliit-liit mo siya guys kasi first week pa yan. 3 days pa naman. Tsaka dito meron na. At ang na-notice ko guys, dito banda sa liig is napaka-hapdi. Ayan. Ayan siya guys. Then, tapos dito, balat-balat na rin siya. Dito din sa noo ko. Pero maliliit pa siya guys. Tingnan natin until 1 month. Okay? Pasensya na kayo sa mga aso namin kasi ang ingay nasa labas sila. So okay guys, dito sa packaging, ang nangyayari guys is para siyang may plastic, pero wala siyang plastic guys. Or may naka-cover siya na parang na-laminate siya. Ayan. Pero carton siya guys. Which is, ayan. Nilagay ko siya ng scotch tape. At saka dito din guys kasi napunit ng anak ko. Ayan. So, ito yung packaging niya. Ito, yung front. Ayan. Yung steps. Ayan. Which is, sinunod ko talaga yan guys. Ng proper. Ayan. Ayan. So, ito, may 4 na item guys. Yung isang toner. Ayan. Itong toner. Cream. Brightening cream guys. At isang sabon nga. Napakalaking sabon. Kung ano yung box niya guys. Yun yung sabon. Ayan, napapakita ko. Wala na siya sa open kasi ginamit ko siya. Ayan o. Kung ano yung box, yun din kalaki yung sabon. Yun yung nagandahan ko sa product niya. Hindi siya mabula, pero effective siya, guys. At yung isa is yung sunblock, guys. Itong pinakamahalaga sa 4, yung sunblock. Kasi ito nga palang set na to, guys, ay isang rejuvenating set, okay? Kaya tayo mag-fill off. Kaya tayo may mga itchings na nararamdaman or may mga tapi-tapi, di ba? Yung mga balat natin natatanggal siya. Kasi nga, nagre-rejuvenate yung skin natin. Ayan. So, mamaya ko na siya ito. Nandito rin yung how to use, yung step 1 hanggang step 4. At saka ito yung indication. Fair Skin Set is used for the treatment and prevention of severe cases of melasma, pimples, blackheads, and whiteheads. Okay, so on so forth, frequency, at saka itong storage guys na condition nandito lahat. Okay, at yung disclaimer guys, the seller of this item is not a dermatologist nor an expert in skincare. So, kung magbibili ka, buy your own risk. Okay guys, at saka nandito yung may mga, ayan, basahin nyo lang kung meron kayo nito. So, yan guys, sa steps guys, yun, sa day 1, in-explain ko naman, pero dito i-explain ko siya. Una, yung sabon. Okay? Yung sabon, guys, hindi siya masyadong mabula. Okay? Pero, pag na-touch mo siya sa kamay mo, pag nirub mo siya ganun, makikita mong bula. Pero, hindi talaga siya yung may make it a bubble skin, ganun. So,
Yung akin guys, pag narab ko siya, ginawa ko siyang foam. Pag may bubbles, nagsaka ko siya ginaganyan sa face ko hanggang sa neck ko. At saka, take note guys, take note. Pag gagamit kayo niyan, make it sure na makababad na siya ng 20 seconds. Okay guys, 20 seconds. Tama yung narinig nyo, 20 seconds lang para banlaw na kayo. I-rinse nyo ng water. Okay? At saka after doon is itong toner. Ito ding toner guys. To look at nyo. Ang ganda ng toner nila yan. At saka, yan. See? Secure siya guys. At saka ito, hanggang 3 to 5 drops lang. Ayan, ito. And, siyempre itong brightening cream. Itong brightening cream. Para whitening, anti-aging, skin renewal, tightening force. Ito siya guys. Ayan. At ito, maliit lang yung nilalagay ko sa face ko. Ginaganyan ko lang sa T-zone ko guys. Saka ko siya ginaganyan. Ayan. Yan, makikita niyo naman sa video ng day 1 to 7 kung paano ko siya in-apply. At itong sunblock cream gel. UV protection. May SPF 45 na siya, guys. Ayan. Pero huwag kayong yung magbabad talaga sa araw. Yun lang, may lakarin ka na makita ka sa araw. Yun. Huwag kang magbabad, guys, kasi maluto yung face mo. Yun. Okay? So, God bless everyone. God bless everyone. And please, guys, like and share this video, and please subscribe yung nasa bell na pulang button guys, at saka yung bell button, paki-click lang yun guys, paki-click para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng new video. Oh, bye-bye, bye-bye. Thank you guys, thank you, bye-bye.